Si Rodrigo Roddy Roa Duterte ay ipinanganak noong March 28, 1945. Siya ay isang Pilipinong abogado, politiko, at ang ika-16 at kasalukuyang presidente ng Pilipinas. Kilala rin siya sa pangalang Digong, siya ang unang pangulo mula sa Mindanao at ang pinakamatandang naging PC-residente sa kasaysayan ng Pilipinas sa edad na 71 dating record na hawak ni Sergio Osmeña sa edad na 65. Nag-aral si Duterte ng political science sa Lyceum of the Philippines University at nagtapos noong taong 1968. Tinapos naman niya ang kanyang abogasya noong taong 1972 sa San Beda College of Law. Pagkatapos nito ay nagtrabaho siya bilang abogado at tagausig ng Davao City isa sa pinakamalaking lungsod ng Pilipinas. Si Duterte ay naging vice mayor ng Davao City bago naging alkalde ng lungsod noong 1986. Isa siya sa mga alkalde ng Pilipinas na may pinakamahabang nagugol sa serbisyo, umabot ito ng pitong termino at higit na 22 na taon. Noong May 9, 2016, nanalo si Duterte sa halalan bilang pagkapangulo. Nakakuha siya ng 39% ng mga boto laban sa katunggali na si Marrocas mula sa Liberal Party. Sa kanyang kampanya, ipinangako niyang mababawasan ang krimen sa pamamagitan ng pagpatay sa libu-libong mga kriminal. Ang kanyang domestic policy ay nakatutok sa paglaban sa ilegal na droga sa pamamagitan ng pagtugis sa mga pinaghihinalaang nagbebenta at gumagamit ng droga. Noong April 2017, tinatayang higit 7,000 katao ang namatay mula sa mga lehitimong operasyon ng pulisya at vigilante style killings. Si Duterte na binansagang The Punisher ng Time Magazine ay iniuugnay rin ng Amnesty International at Human Rights Watch sa extrajudicial na pamamaslang sa higit isang libo apat na daan na kriminal gamit ang vigilante death squad sa panahong ito ay alkalde pa ng Davao si Duterte. Noong November 20, 2015, sa isang pribadong pagtitipon sa San Beda College of Law, Pormal na inihayag ni Duterte ang kanyang intensyong tumakbo bilang Pangulo sa halala ng 2016. Tinanggap rin niya ang alok ni Alan Peter Cayetano na maging running mate sa darating na eleksyon. Sa kanyang kampanya ay sinabi niya na gusto niyang ipatupad ang isang federal na parlamentaryong anyo ng pamahalaan. Siya rin ay nangakong papatayin ang libu-libong mga kriminal at supilin ang krimen sa loob ng anim na buwan noong May 30, taong 2016, inihayag ng ika-16 na Kongreso ng Pilipinas si Duterte bilang bagong halal na Pangulo ng Pilipinas matapos siyang makakuha ng 16 milyon na boto. Na halos 7 milyong higit pa kaysa sa kanyang pinakamalapit na kalaban. Si Camarines Representative Lenny Robredo sa kabilang banda ay inihayag na Vice Presidente ng Pilipinas na may 14 milyon na boto. Esa Duterte ay namuno ng pagkapangulo hanggang sa taong 2022.